Merry Christmas. Mama, 1, 2, 3, God. 1, 2, 3. Merry Christmas. Mama, dinuguan. Merry Christmas. Okay, 1, 2, 3. Merry Christmas. Ay, Merry. ano ba? Dua ako. Merry Christmas, everyone. Mama, everyone, God. Everyone. Okay, 1, 2, 3. Merry Christmas, everyone. From Evie to Mama and your Maestro Waray. Yes, you break it down, yo. Opo. Ayan mga guys, welcome back to my channel. Ayan, sa loob ng isang taon, marami po tayong kinaharap na pagsubok. Mama, ganun pag iniras. Pati si Evie, oh. Sa loob ng isang taon, marami po tayong kinarap na mga pagsubok, suliranin, agam-agam at syempre, mga balakid sa buhay. Pero lahat ng iyon ay napagtatagumpayan kapag tayo po sama-sama at may ingay ang makasama ko dito sa bahay. Ayan mga guys, isang buong taon na naman po yung ating pinagsaluhan, pinagsamahan for today's video. At patuloy po tayong magiging matatag sa pagharap sa mga pagsubok. At syempre sama-sama tayo, tulong-tulong tayo para magtagumpay. Kaya naman mga guys, for today's video, hoy Ibe, halika na dito. Nakalika. Ayun, actually marami sila dito. Hindi lang talaga ako yung nandito, hindi lang kami dalawa. Mama, ang baby, purutin mo na kay para makapag-Christmas message na tayo. Huwag ka mag-urang mo dito, Ibi. Okay. Ayan mga guys. Merry Christmas. Mama, 1, 2, 3, God. 1, 2, 3. Merry Christmas. Mama, dinuguan. Merry Christmas. Okay, 1, 2, 3. Merry Christmas. Ay, Merry. ano ba? Dua ako. Merry Christmas, everyone. Mama, everyone. God. Everyone. Okay, 1, 2, 3. Merry Christmas, everyone. From Evie to Mama and your Maestro Waray. Yes, you break it down, yo. Opo. Bye. Yes, yo. Thank you. Oh, mag-hi ka rin dito. Wala na. Hi. At Narinig ko lang. ang ganda-ganda ni Tingin, Susan, mag-hi no? ka din, mag-hi. Oh. Ate Kit, sige, mag-hi. At syempre, si Mika, huy. Wala, sandal akong bubalon manera. Oh, Mika, hi. Wait, tate, amon, tate. Ay, ako ba naman? Ayan, guys. Masaya ka. So, nandito tayo ngayon sa bahay ni Mama. At, guys, tapos pa lang kami mag-party. So, ngayon ay papatulogin na namin ang aming baby. Kaya, ayan, oh. Bago kami mag-good night kiss, bumati muna kami sa inyo ng Merry Christmas sa inyong lahat. Dagang salamat sa inyong suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Thank you so much po. God bless us all. Keep safe everyone, guys. At sana isang panibagong taon na naman po ang ating pagsaluhan na punong-puno po ng pag-asa at kasiyahan. Opo, sa piling ng bawat isa for to this video.